Misarong ang nanay alayon na pagkari kung sino nagpapadis niyo. Sino nagpapadis kan Misarong? Si Kapitan Honorable Punong Barangay Ariel Sergito. Okay. Sige pakauna sabot nga iday kay matikan na lahat ang kurat lang. Tokar maestro. Okay. Mapagkanina kita sa nikatulong abak. Dan mispunsi. Anaton ipapades, anaton sanggunyong barangay sa Maniwan, Marmar. Dilakan niya apelido marang. Kagawad nanang apelido.
Espinosa, Sanlaniwan. Coracha, maestro. Salamat sa iyong mga